Yes, hello. Good morning po mga subscribers. Ngayon po ay April 21. So, this is our 10 days therapy. So, dito natin po si Renato kasi may check up siya mga 150. 150 ah. Pa ha? So ngayon dito tayo ngayon dito pa rin tayo sa San Vicente Concepcion Tarlac. Ayan. Yun, 133.70. Ayan. Kaya muna kami dito. Maraming salamat po. Gusto namin samahan po kami sa amin. Kailangan po na makakagdagan na yung gusto na ito. Namakamay po na programa kong spirit po ito dito. Pagka niya yung especially mismos na pagkinto ng mga wala, samahan po kami sa amin. Ito po ang mga bisama lang sa pangalan po na Jesus na nakaraan mga ating upo tayo ay 25, 30. So ngayon 30 ang gagawin namin. So guys, 30 ang gagawin namin ngayon. Since na pinaka-importante ito ay ng balancing. Okay. Ready ka na? 1. Ingat kayo ako man. Diba? Stay body ka. Stay body. Diyan po ka. Diyan. 4. 8. Sige. 4. 5. Tanto 10. Sige. 6. 7. 8. 9. 10. Relax. So, 30 yung gagawin namin para lumakas po sa kanyang lower limb. So, papalakas ng lower back and lower limb. Again, ano po tayo yung napaka-importante sa ating stroke patients yan. In preparation sa kanyang balancing and walking. Para hindi meron natin yung ganang pamilya. Imbis na sila o papacheck up.
Ito kaya? Tayo set. Nakasampuan agad ha. Ready? 11. Okay, po. 12. Okay. 13. Okay. 14. Okay. 15. 16. 17. 18. 19. 20. Relax. Relax na tayo ha. Guys, napasin natin na nagawa ni Kuya Renato na mabilis yung 20 counts. So last na tayo. Then proceed to massage therapy. Baso. Saan? Balik. Sab. The lotion, Ben. Vamos. Thank you. Elas. 21. Sige, buka. Sige, nakalaga rin. 22. 23. 24. 25, last 5. 26. 27. 28. 29. 30. Tayo ka na. Tayo na. Kumulong yung ulo po. Tayo lang. Still body. Huminga. Huminga exhale. Okay po. Bago ng konti. Bago ng konti. Bago ng konti. Okay. Yan. Isa. Konti lang. Konti lang. Konti. Yan. Yun. Tas ka. Tas. Okay. Tas. Galing na. Galing na. Okay. Okay. Tas. Galing na. Okay. Okay. Ba? Alakad ka na. Huwag mo na. Bante ka konti lang. Bante konti. Bante. O, bante pa. Ayan. Ito ko. O, sige, bante mo konti. O, pa. O, tras. Ge. Tras. Sipa. Ge. Yan, very good. Una. Ayos na. Buka na. No. Hangga? So yan, napasin nyo guys. Pinastep ng konti si Kuya. And this is the first time na ma-stop siya sa bag na ito. Kita talaga na God is good all the time. Yan. So massage ko lang muna siya kasi papacheck up eh. Natin kailangan bubugin ito. Importante, nakagawa kami ng 30. Upo tayo. Yun ang importante. Ayan. Gamit tayo ng motion. Sige. Diba? Hindi pwede lang. Hindi pwede sa'yo.